Hello everyone and good evening po sa ating lahat. Ayan, so today dito po tayo sa okay, sa main post po natin, guys. Ayan, so dito sa part na to, guys, isipapakita ko sa inyo yung ating update, no? Malapit po tayo dito magkaroon ng uh, 0.002, no? So pwede na natin siyang i-out pag once na naabot na natin dito yung 0.0002 BTC. So, ayan po. So maybe two days na lang guys no na no, pwede na nating i-avail itong ating uh, to BTC and of course uh, i-update ko po kayo dito guys regarding po dito sa ating investment then shout out nga pala dito sa ating referral no na ating mga kasamahan meron po tayo dito 9 members so shout out po dito sa kay Binor 1429 kay Asminusman Man 01 then Rafida 4698 Maricel 0907 Olidan then Chris Morales Marisol 0607 Olidan so dalawang business nag sign up sa account natin and of course yung ating Agzang Remark Christian 06 and of course yung ating er Edward Mendel okay Edward Mendivel 26 ayan Backton Junreal so ito po yung ating mga account na nag-sign up dito guys sa ating uh, referral link and of course I think inihintay na po nila dito yung ating withdrawal before sila siguro mag-deposit dito no. Pag once na napanood niyo to ulit so shoutout po sa inyo again dito sa ating mga members na nag-join po dito sa ating uh, official link ng ating MindPulse. So dito na part guys no so pwede niyo po din po dito gamitin yung ating GCash. So dito na part, ituturo ko sa inyo kung magkano nga ba at kung ano nga ba yung gagawin natin. So dito sa part na to, buy more tayo. Pindutin naman yung buy more pag once may account na kayo. Then click nyo lang po dito yung buy minor. For example, itong $50 natin. Then click nyo lamang po dito yung ating uh, pwedeng i-recharge. No? So pwede tayo dito dumaan sa ating USDTRC20. Click nyo lang po yan. Then, mag, uh, gaganito po yung inyong screen po pag once na click po ninyo yung inyong uh, USD TRC po natin. Okay, pag once na meron na ditong address, so pwede nyo na po ito ditong alagyan uh, lagyan. So, punta po kayo dito sa inyong uh, copy, no? yung wallet address nyo. I-click nyo yung copy. Then, after that, punta po kayo dito sa Gcash ninyo. So, meron na po dito sa Gcash. Mas mabilis po dito kasi ah uh, lahat liyata ng mga members natin alam yung paggamit ng GCash. Yan. So, dito na part, guys, is ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-deposit doon sa account natin gamit yung ating GCash wallet. So, dito, ah uh, meron po dito, kung makikita ninyo, no, meron po tayo dito, ah uh, tawag dito, yung crypto. Ayan. So, hanapin natin dito yung crypto na word kasi activated na po yung crypto natin sa GCash. Pwede na po tayo dito magipag transact So dito sa Growboton, makikita po natin dyan, click po natin yung uh, G Crypto. So dito sa GCrypto Crypto, guys, pwede na po tayo dito mag-deposit uh, no ng ating uh, mga USD. Then yung ating Bitcoin pwede na din dito. So kung mag withdraw po uh, tayo dito, pwede na din dito dumaan sa ating Gcash wallet. So ganito nakaganda yung ating GCash today kasi pwede na tayo magipag transact through our crypto. So dito guys sa ating account, pwede po tayo dito mag-top up ng $50. So magkano nga ba yung $50? Titingnan natin dito today. So dito na part is pwede natin dito i-top up yung ating ang 50 natin. I think is hindi ko lang alam kung magkano nga ba yung uh, pwede nating i up dito or pwede nating out dito no. So dito kailangan muna nating lagyan ng uh, deposited amount yung ating GCash. yan medyo nag-log yung ating account. Cancel natin. Pag once na meron na dito, click na natin dito yung continue, no. So dito na part is uh meron ditong selection button, no, kung saan na uh, uh, payment yung uh, gagawin mo. For example, dito like yung Ah, uh, Pedax yung gamitin natin. Auto-generated uh, auto po yung Gcash natin, no? So auto-select po siya dito. So for example, dito meron po kayo dito'ng balance na ayan sa akin is 3060. So pwede ko po siyang gamitin. Then after that, i-click niyo lang po dito yung 25 niyo. So kayo na po diyan mag-compute kung magkano nga ba yung value ng dollars through our GCash. So para mas mainam, no, punta po kayo dito sa ating another tab. Kung makikita niyo po 'yan, ah uh, dito po tayo sa another tab natin. Okay. Dito na sa kabila 'yung USD USD to peso. Okay, magkakaroon tayo dito ng conversion na para mas mabilis, no? For example dito 'yung 1 uh, paano nga tayo magkakaroon dito n' uh, 50 USD. For example dito 'yung uh, 50 lagay natin. So ibig sabihin kailangan po natin doon ng 29 a 2891. So pwede na natin dito ilagay 'yung 29. So, kulang po yung ating 2.5, no? Nagiging 2.9 po dapat dyan. Then, after dyan, uh, dito, pag-include uh, nyo na dito yung 2.9, click nyo yun lang yung, yung yung pay dito. Then, mag-appear po dito yung inyong crypto wallet. Ayan, after that, kung may quit, uh, crypto wallet po kayo dito, pwede nyo din po dito i-withdraw. So, dito, for example, mayroon na kayong dito yung account or may balance na kayo dito sa GCash, guys. Pwede nyo na po dito uh, i-trade, no? Mag-trade na po kayo dito. Then, via withdrawal. So, since ako wala pang Gcash dito, kaya hindi pa ako dito makaproceed, no? So, try natin dito, uh, uh, pindot yung trade. Ayan, so dahil USD yung ginamit natin kanina, click yung, yung USD. Okay, USD yung gamit natin. So, ibig sabihin dito is, for example, meron na kayo ditong uh, account, no? Kasi nag-deposit na din kayo dun kanina doon nag-top up ko doon kay kanina sa crypto ninyo. So pwede niyo din po dito di uh, i-send yung inyong uh, USD pag once nag na nag-appear na diyan ang $50. So send lang po kayo dito. Then enter niyo po dito yung $50. Then under $50 kung makikita po niyo yun po yung total deducted no. Uh, total deduction ng ating uh, pera. So meron dito ang uh, 2850.80. Then i-paste niyo po dito yung nakapi niyo na crypto wallet kadina na, na TRC yung uh, USD TRC 20 natin. So, yan na po siya. Then, after that, i-click nyo lang po dito yung send USD. Ah, uh, USD, sorry. So, after that, i-click nyo lang yung USD natin. Then, dito na part is magpupunta na kayo dito sa ating uh, another uh, button. So, after nito is i-back nyo lang yan. Then, pag-back nyo, ibig sabihin, ma mawawala na po dito yung $50. So, dito nyo na po siya makikita sa inyong dashboard na nagraran dito yung 50. So, dito na part case, no, sa BTC natin, pwede nyo yung stop. Pag once na hindi nyo siya gusto pa, yan yung ipa-mine. So, pwede kayo dito magpindot sa USD balance. Kasi pag once na pinindot natin yung USD uh, miners natin, so, yan yung magraran yung USD natin. And of course, Ethereum natin, yan din yung magra-run na na-click po natin dito yung start mining. Then, dito na part is, uh, pag -was na na-click po natin dito, na explain ko naman dito sa inyo before, dun sa previous video natin, kung ano nga ba, or yung magkano ang minimum withdrawal natin dito sa ating uh, account na ito. So, as of today, nintay po natin na magiging 0.002 to, no? Para matesting natin, no? at ma-prove natin na yung ating pinopromote na MindPulse dito is uh, nagbibigay talaga ng total payout and of course based doon sa mga reviews regarding dito sa investment nito real time po yung withdrawal natin so kung anong oras mo sa request yun din yung oras na ma-receive po natin so dito sa GCash natin guys pwede natin dito uh, i-bind yung withdrawal natin. Like for example dito, sa USD natin, no? sa Ethereum na part or Tether natin, USDT, click po natin dyan ang receive. So ito po yung address na ibabind natin or ipipaste natin doon sa ating, ah uh, tawag dito, doon sa ating uh, investment no dito for once na nag-conduct tayo ng withdrawal. For example, dito nag-conduct po tayo ng withdrawal dito or withdraw BTC. So, pag once na ganyan na, i-click mo lang dito yung inyong, ah, uh, tawag dito, yung inyong wallet address. For example, dito, limbawa sa BTC tayo, no? So, dahil BTC yung ginamit natin, ibig sabihin, punta tayo dito sa kabila, back tayo dito, click natin yung BTC, then, i-click natin dito yung receive. Okay, so, mas malaki dito yung value ng BTC sa ah, uh, Binance, no? Kasi sa Gcash medyo malaki yung kanyang tawag dito, yung kanyang uh, tawag dito ay mababa yung kanyang value. So dito tayo sa uh, Binance sa susunod mag-withdraw. Pakita ko lang to sa inyo kasi pwede dito sa Gcash. So for example yan ang BTC na yung account natin. So i-paste natin dito yung BTC address natin. Then, yan, yung maximum withdrawal natin is point, uh, yung minimum is a uh, point, zero to. And of course, yung uh, BTC balance natin, kung makikita po natin yan, is 0.001. So, hindi pa siya pwede. So, yan na siya. So, pag once na-click na po daw natin dito kung anong ura, 6.57. So, automatic real-time po siya dadating doon sa GCash natin. So, matesting po natin ito by 2 days. 2 uh, days na lang, no? Uh, then, uh, matetesting natin to by since Ogo ay October 15 today. So, maybe October 17, itatry natin dito withdraw yung ating fund sa ating uh, BTC account dito sa MindPulse. Ayan. So, antabayanan po ninyo yan guys, no? yung update natin regarding dito sa ating investment. Then, again, doon sa mga uh, referrals natin dito, stay tuned naman po kayo dito kung gusto nyo po dito ng proof of payout bago kayo maglatag or mag-invest. So, maybe balikan po ninyo yung ating channel by uh, October 17. No? mag update po ako dito sa inyo sa withdrawal natin. Magkakaroon po tayo dito ng live withdrawal sa ating YouTube channel. And of course, yeah, para ma-update pa kayo dito sa ating Mindpost invest Investment. Then, sabay-sabay tayo dito ang kikita if ever na mabilis yung withdrawal. Ayan, so yan na muna guys. And happy earnings everyone. Then again, stay tuned naman po dito sa ating incoming updates regarding dito sa ating investment. So bye for now guys and mabuhay po tayong lahat.